What's up mga choy? Maulan na naman dito sa amin. So palagi lang umulan dito. So ayan mga choy, kakabit na natin tong ating bar end. Tapos itong hand grip natin. Ayan, napakapangit yung ating hand grip. Yan. Wala bang sponsor dyan mga choy? Ginagawa mo! Ito yung papalit natin. Ito yan, kulay black tsaka pink para bumagay sa ating rim. Ewan ko kung bumagay ba ito mga choy. Ano kayang kinalabasan ito. So yun mga choy, umpisa na natin. Yan, pangit na mga choy. Itong medyo matigas, dito to sa kaliwang banda mga choy. Tapos itong malambot, malaki kasi butas nitong malambot. Ayan, kumpara dito sa matigas. Itong malambot, doon yun sa throttle natin. Ayan, kabit na natin. So ayan. Tapos sa kabila naman. Ayan, nilagyan ko ng tape kasi dumudulas kasi. So ayan, meron tayong dalawang guma mga choy. So tips lang mga choy, kapag magpalit kayo ng bar end, yung stock nyo meron yang guma sa loob, dalawa. Yung tapon yung guma nya mga choy, kasi yun yung ipalit natin dito. Ito di na natin gamitin. So meron akong guma dito, yan ginawa ko lang kasi wala akong guma sa stock. So ito yung ilalagay natin dito, ganyan, tapos lagyan natin ng nut. So ito kasi mga choy, mahirap maghigpit nito, tapos may tendency pa na malaglag yung ating bar end. Hindi kasi ito stretchable. So mas maganda itong guma kaysa dito. Pasok muna natin. Maganda yung sa stock niya mga choy kasi So yan. Tapos lagay natin to. Salpak natin. Yun. Huwag nyong idikit masyado dito sa hand grip mga choy dito. Yan siya ng kunting play. Sigpitan na natin. So yan. Napaka-ayos mga choy. Yan. Yan, ganun lang kadali mga choy. So yan na siya. Ewan ko kung bagay ba to. So shoutout muna tayo mga choy, tapos i-montage ko siya. What's up? So ayun mga choy, shoutout kay Kenneth James Bilhot, shoutout din kay Kenneth Gindulman. So pareho silang Kenneth mga choy, shoutout sa yung dalawa. Shoutout din kay Terence Bernal, shoutout kay Gerald Culigado, shoutout din kay John Mark Bandi, shoutout kay JM Malazarte, shoutout din kay Simon Lawrence, shoutout kay Richard Figurak. Please do support our YouTube channel mga choy. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace! Perfect.